today ay may babalita na naman ako. Alam nyo naman, pag nakaharap sa cam, ay syempre may isi-share na naman ako. Kasi galing ako sa Watsons kahapon, sale nga po sila. At ang dami na naman, nabudol na naman tayo. Naku, lagi na lang tayo nabubudol. My God, kasi alam nyo naman, weekly naman ang pamili namin ng dog food. Kaya napadaan kami sa, syempre, hindi lang sa napadaan, sinadya talaga namin pumunta ng handyman. Yung suki namin na bilihan ng dog food, guys, ay katabi lang ng Watsons. Ngayon, yung asawa ko ang pumunta sa hardware para bilhin din yung mga kapangangailangan ng mga trabahante at saka yung dog food. Ako naman, ang pangangailangan ng pampaganda. So, ibabalita ko sa inyo ang ating mga nakuha dahil nakuha, syempre, nabili. Ito po, kulang na po ito, nandun na po sa lagayan ng medicine namin, nasa cabinet at saka sa banyo, yung iba, kasi sinegregate ko na dahil yung mga anak ko kailangan na raw nila. Kasi ibinili ko sila ng vitamins, lalo na yung vitamin C kasi naubusan. Tapos ngayon, ay eto, papakita ko sa inyo. Oh, ayan. At eto na yon, nabudol ako. Alam nyo ang mga nabudol ako dahil grabe. Sale nga sila. Yun nga ang ayoko. Pag sale, kadalasan pag may sale, baka pareho ko rin kayo. Marami rin ganyang mga nanay na kapag sale sasamantalahin yung mga mura, di ba? So, eto yun guys, oh. Nabudol tayo ng eto ay 4,474. Ayan, 4,474. At dito sa kabila, dalawang bag kasi ito. Dito sa kabila ay 10,725. 10,725. Ay my God, guys. Talaga naman. Magastos din pag may sale, no? Kasi syempre, yung mga hindi mo binibili, doon mo lang gustong bilhin dahil discounted. May buy one take one, may 50% discount, ganon. Ngayon, ito muna ang aking buksan. Ngayon, ito yon. At meron silang binigay sa akin na booklet. You know naman, pag na-reach mo ang 1,000 pesos na amount ng babayaran, ay meron kang pagkakataon na pumili ng products na covered doon sa promo nila. At pag bumili ka noon, isa doon sa mga products na yon, pinili mo, ay bibigyan ka ng notebook. Sabi ko wag na. Pero alam nyo, wag na. Pag sabi kong wag na, ay nandun pala sa harapan ko ito. Kumuha talaga akong sadya nito dahil wala na kaming conditioner. Kaya swerte. So binigyan nila ako ng notebook. Aanin ko naman to, sabi ko. Ang dami ko namang yellow pad. Hindi naman ako ganun maarte na ganyan pa arte-arte pang pink-pink. Pero okay na, thank you. Meron na akong listahan. Lalong-lalo na dun sa mga subscriber natin na gusto ko i-shout out. Minsan, ayokong ma-disturb yung gadget ko. Kaya dito ko na lang isusulat. Okay. Tapos, ito ang nabili. At ito, yung bagong product ng Pants, guys, ay i-try ko rin itong, kasi merong discount, malaki ang discount. Kaya sabi ko, i-try ko. Itong Pants Vitamin Micellar Water. Detoxing Charcoal. Ayan, oh. Kasi, naubos na yung makeup remover ko micellar ng Maybelline. Yun talaga ang gamay ko. Kaya lang walang available kahit sa ang Watsons dito. Ewan ko kung bakit. Kaya, eto na lang ang pinili ko kasi may discount na malaki. And then, Pants, kilala ko yan na product since pa matagal na. So, yan, Pants. Tapos, meron ding, at least doon sa pinuntahan namin, malapit sa handyman, sa may Galleria Luisa, meron silang stock nitong itong BYS na translucent powder. Kasi ito yung nahanap ko, guys. Ito talaga ang nakasanayan ko na gamitin. Ito, gustong gusto ko to. And then, bumili rin ako ng nail polish kasi alam nyo, as busy as I am, dito sa bahay, hindi ako makapunta sa mga salon. Kaya, sa nail polish,
ay meron akong binili. Ito yung mga yon. Ayan, magaganda ang nail polish nila doon. Ito guys, tapos meron akong binili yung Berocca vitamin C ng mga anak ko, kaming lahat, na yung vitamin C na Berocca ang pangalan, 50% discount ngayon. Pero hindi pala sila magkakaparehas kasi kaya ako dinamihan ang bili kahapon dahil doon sa Island City Mall na Watson, walang discount. At least dito, merong discount 50%. So, ang laki-laki. So, dinagdagan ko siya ng 3, yung binili kong isa na box. Sa isang box kasi, 2 tube. Ang daming laman. So, yun ang binili ko guys. Itong mga ito. Tapos yung vitamin C. Tapos, may mga gamit pa ang mga anak ko. Ang daming discounted talaga ng 50% at buy one take one. Ito wala. Walang promo ito. Kaya lang kailangan ko cotton. Ito yung panlinis natin sa mukha. Hindi tayo makalinis ng mukha ng maayos kung wala yan. Tapos, syempre, malapit nang maubos yung aming shampoo. Sinamantala kong kumuha nito dahil gusto ko talaga itong itry. Lagi nila ang sinasuggest dahil nakikita every time na pumunta ako, hinahaplos yung buhok ko dahil nga maganda raw, paano ko raw inalagaan. Sabi ko, simple lang, nyug. 'Di ba? Gata lang naman ang aking pinapangalaga diyan, pero sa shampoo, syempre namimili ako. Ngayon, yung shampoo na maganda na gamit ko ay hindi rin naman basta-basta mabili dito dahil nasa US 'yon. Pwede siguro online, pero ito, nandyan na kasi sa Watsons, itry natin dahil maganda rin daw ito. Para sa na-damage ang buhok, sa nag-hair fall, ganon. Pang-repair daw ito. So, ito guys, ito. At saka, ito naman, yung, alam nyo, itong ating, nag-umpisa akong gumamit ng, itong Diopros na brand, yan, ay maganda. Masasabi kong maganda, kasi na-try ko. Ito yung Diopros na gamit nating una, yung meron pang isa noon, nawala na guys, tinapon ko. Basta na-try ko yung Diopros na sunscreen, okay na okay, maganda. Kaya nagustuhan ko. Ngayon, doon ako bumili at nagtiwala sa brand nila. So ito, sabi nung itong green tea Total Solution Toner. Yan, Total Solution Toner. Ang sabi kasi nung Promodizer, ito yung ginagamit niya. Ang ganda nung skin niya. Ewan ko kung pambubula, pero try natin na. Kasi toner, wala akong ka-toner, hindi ako gumagamit porket gumamit na ako ng serum, hindi na ako gumamit ng toner. Pero at least i-try natin. Ang ganda kasi ng mukha niya. Tapos sabi niya, matulungan niyang dark spots mo. Kanya, at least, hindi ka gagamit ng mga delikadong kasi organic daw ito. Maganda raw ang product ng Diopros. Naniwala naman ako. Ang dali kong paniwalain, no? Bumili ako yan. At ito rin, kailangan kasi alam nyo, ang skin ko ngayon, nagkaka-problem. Ewan ko. Dahil mainit dito lagi. Sobra. Yung dark spots ko ay lumalaki. Ito naman yung freckle corrector. Ito yun guys, ang sinuggest din niya, pero hindi ito Diopros, ito ay Target Pro. Anyway, guys, Target Pro is very very good. Masasabi kong very very good kasi meron akong sunscreen na gamit noon pa na 'di ba, sinabi ko sa mga previous videos ko na ito yung gamit ko na sunscreen na 4 na ang kanyang function. Kasi once na ginamit ko tong sunscreen na ito, hindi na ako mag face primer pag nagme-makeup sa umaga. Ito, pag nilagay ko to, wala nang face primer. Tapos ito na yung moisturizing ko. Ito na yung brightening ko. At ito na yung para sa protection sa sunlight. Ayan, kaya maganda ito guys. Tapos dito sa
binigay niya itong whitening freckle corrector kasi meron akong ginagamit para sa freckle ko. Ito, meron akong ginagamit online ko binili. Wala namang pagbabago. Kaya, itry ko na lang to. Guys. Sabi niya kasi, try mo yan ma'am, di ka magsisisi. Kasi malaking problem ko ito kung ipa-laser ko naman, libo-libo naman ang gastos. At saka ang time, wala akong time na pipila-pila doon. My God. Tapos ito yung sabi kong may promo sila na kapag bumili ka nito, ay meron kang notebook. Di asa naman ang notebook, uy. Pero talagang kailangan ko ito, kaya bumili ako. And then, ito naman yung pang refresh ng skin, facial skin natin. I-try ko uli ito guys. Ito ay may discount din to sa kanila. So ito ay Argan Glow Hydra Quench. Ayan, instant. Ayan siya, basahin nyo na. Ayan, at saka ito. Ayan, dalawa i-try natin. Isang repair, rehydrate, revitalize at repair, hindi, anti-aging firming lifting pala itong violet, itong pink, light violet ba yan? At saka ito, instantly quenches the skin. Ayan. Diba? Ayan ang mga binili ko guys. Tapos, yun, mga shampoo ng mga bata, alam mo na, panlalaki iba. Tapos yung kanilang facial wash na, alam mo na, magbibinata. Tapos yung vitamin C, yun lang hindi ko na ipakita sa inyo. Ay, ito pa. Ito pa, yung multi-function Synake. Paano nyo i-pronounce yan? SYN-AKE. Multifunction Synake Intensive Wrinkle Care Cream. Intensive daw siya guys. Babata na tayo niyan. So sige, try natin kung babata tayo at gaganda. Ayan na guys. Ayan, pinakita ko na naman, shinare ko. Ngayon ay magpaganda na tayo. Okay? Para maganda ang ating morning at tayo ay magpaganda. Okay? So, first of all, my primer. Kasi nalagyan ko na siya ng sunscreen. Ito ang ginamit ko guys. Itong Target Pro. Naubos na. Wala rin silang stock. Ito ang wala silang stock doon. Ito ang gusto kong sunscreen talaga. Kaya lang wala. Naubusan. Kaya ayan. Tapos syempre mag foundation tayo konti. Ayan. Dalian lang natin kasi tanghali na. Okay? Anyway guys, yung nagtatanong about the list of products, nilagay ko na sa comment section dun sa last yung previous na video ko about makeup application. Nilagay ko na ngayon lang. Ngayon ko tinype. Kaya bago ako pumunta dito, tinype ko lahat yung products kung ano yung ginamit kasi prinamis ko rin na na ilagay ko. So ito rin, lagay din natin ngayon. Mag-comment kayo. Gusto nyo malaman kung ano itong ginamit ko? Okay. At kung gusto nyo magkano ang presyo, pwede ko rin ibigay kung gusto nyo ng detailed na information about the cosmetics na I'm using. Okay? Ayan. So, nakapag foundation tayo. Tingnan nga natin. Hindi ako gumamit ngayon ng makeup blender. Okay lang. Ganyan lang guys. Mag-light lang tayo. Mag-light lang tayo.
At shout out pala dun sa dun sa nag-member sa Rich Kids Family. Thank you so much, ma'am, sa nag-member. I will mention you on the comment section. Ma'am, merong bagong member tayo. Dalawa yon. So, I will just mention in the comment section. Kasi wala dito yung list ko. Hindi ko pala dala. My God naman. Hindi ko memorize yung mga names. Nilista ko kagabi. Thank you so much, ma'am. Yung mga yung mga nag-member, pwede na kayong gumamit ng mga emoji natin at saka yung badges. Okay? Thank you so much. Walang katapusang pasalamat po ako. Nagpapasalamat po ako talaga. Walang katapusan. Iyon ang ibig kong sabihin. And then, pagkatapos niyan, ganun lang. Light lang naman ang hindi tayo nagsiseryoso ng makeup today. Dahil nandito lang, oh my God, malakas ang hangin. Kumusta po sa inyo? Dito po sa amin wala namang bagyo. Yun lang, pabugso-bugsong hangin na nanggugulat. Pero wala namang seryosong yung ulan or yung hangin. Sana naman wag na sana. Kasi sabi, today is Monday. Kasi sabi, sa Martes pa o Miyerkules aalis si Bagyong Betty. Naku naman. Grabe naman yan. Na-enjoy naman niya ang bakasyon dito sa Pilipinas. Siguro sabi niya is, it's more fun in the Philippines. So I will come and visit you at dyan ako magstay. Oh my God. Huwag naman. Oh my God. Ayan. So, sabi ko hindi tayo magseryoso ng makeup. Ito lang ang gamit ko for today's mga papula. Okay? Ito ang nakagawian ko ngayon na gamit, guys. At yung makeup blender ko ay yung aking ring finger or yung beauty finger. Ayan, ganyan lang. Okay? Oh, ang bilis, no? Tapos na. Nag-magic. Yun lang naman ang gamit ko today. Oh. Kasi nasa tabing dagat po kami. Kaya pag uminit, yung yung pangalan nito? Yung skin ay delikado sa UV rays na dapat proteksyonan. Kaya may mga gamit akong ganyan, guys. So, alam nyo naman, ayaw natin maging pangit. At gusto natin healthy. Healthy ang skin, no? The quickest, the simplest, the most beautiful makeup. Ayan. Ayan. Tapos na. Okay. I-share ko na naman yung mga nabudol nila sa atin. Nabudol ako? Nabudol na naman sa Watsons? Nagpapabudol kasi. Alam nyo kasi, pag masayang ka sa pera kasi yung pagkakataon na yon, ayaw mong palampasin yung mga sale na yan. Syempre kailangan yung sunblock, yung sunscreen, di mo maiwasan, talagang bibili ka. Yung mga shampoo, conditioner, yung mga para sa mga anak mo, yung mga syempre kaming lahat, mga vitamins, ganyan. Kaya napapalaki ang budol. Ayan. Yun nga, sale nga sila. Marami kang namang kailangan. Ayun nga, mapapagastos ka. Ayan. So, mag-ponytail ako ngayon. Like that. To be clean look. Okay? Clean look tayo today. Ayan. Clean look. Yan. It's a clean look and I love it. Simple. Ayan. And fast to make na makeup for daily makeup for casual look. Okay? Thank you so much.
See you again on the next video. Dito na muna tayo. Mamaya na naman yung iba. Okay? Abang-abang lang. Puntahan ko na yung mga tanim guys. Let's go.